iti pagmasusyan tayo, ing nuna Birhen Maria, induning banal akapulungan. Si Claude Tampot, pangadyan tayong orasyo emperata, laban king COVID-19. King lagyunig pat ning anak at ning banal espiritu. Amen. Itamuhan po. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit, ay pami. Aminan mila ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka. Ban manakit kapatawaran ampon biye. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka,
ingkambilan at tingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal akasakitan kay kami, at may kamatena karing dakal at tao. Adwan mingeni kay ka, ing balikdan mo kaming mit mong lugod. At iatsyat me kay kami ing makawulo mong gamat. Intakot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, rintaong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya, king bansa mi. Ipanalangin mi na ring sablang lilingap, karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mo na retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king kakayap ding sabla. At ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayong lub at kabanalan. Itiyaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalap na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan ay hinduning Diyos. E musana po sa wiling yaklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo king ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanunwanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica, Ipanalangin mo kami. King Lagunig Pat ning anak at ning Banal na Espiritu. Ganiti pong kikatang kapag musisyan, pakiabetala karing kikatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat na di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Benvenido Manansala, Joy and Rose Tolentino and family, at Senior Choir. Special intention, Kapayapan, Pilataning Russia and Ukraine. Ditsen Lita David and family, Debbie Ann Maluntag. Birthday Thanksgiving, Candida Henson, Pilamer Alfonso, Manolito Manipula. Wedding Anniversary Thanksgiving, Julian and Milagros Flores. Speedy Recovery Daddy, Chismel Dialca, Angel Pajardo, Angelina Lising, at Esperanza Ong. Healing, Josephine Lorenzo, Alma Tuanyo, Remy G. Mateo, Mario Supan, Bel Trinidad, Lina Bonus, Jesus San Luis at Lerna Panganoran. Antimurin ding sablang kaladwaking purgatorio,
at Ding Caladwada di Domingo Sr., Jose Erlinda Domingo Jr., Diosdado Corazon Rodolfo, Gloria Pelino, Nida Inocencio Maridi, Wilfredo Death Anniversary, Bellarmino Sr., Hill Ernesto, Jasper, Estela, Elasio, at Ramon Sr.
Magkabitan po king dalita pamuklan. Hilagyan ng impang po ng anak, ang po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, At kaya ka timurin. maya pa habak, kay kaingan po, Maya payaman po ang Aldo, kay bat na ng Pentecoste, pag masusyan tayo po ang piyesta ng Birhen Maria bilang Indu ng Santa Iglesia. Nyabang kanita maging karapat dapat tang ganap kaniting banala kapag masusyan si Santa parang kasalanan tamo at tanyaran pamilunos na kapatawaran ng hapong Ginoo. Ikaw memili kang Maria, ban maging Indu ning anak mo, iba't paking kamumulan, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ikang sipok ng Maria, ketiking yato, ban mayat busing tao, Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Ikang linilong kang Maria, king pamangaglina, king anak ng Diyos, ban matupad ing pangako na, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ing Diyos, sa may paintuto pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, dala na katangan sana, king biye alanganga. Amen.
Manalangin tamo. O Diyos, impaning pakalulu, ing anak mong buktong, kabang makabitin niya king krus, binyene kaya kaming nuwa na Birhen Maria, ing induna, ban maging indumiya naman. Kawangis na at lalaning malugod ng pamaningat, ing banal na kapulungan mo, Aldoldo, maging mabungay sana king Espiritu, tumulay king kabanalan ding anak na, at apisan metong nalangan ding sablang tao king metong mong pamilya. Iti adon mi, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibiyat ang pong magari kambem, aning banal Espiritu. Meto nga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Magkiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, kinlibro ng Henesis. Dapat ang Ginong Diyos, inaos na yung tao, at nga na kayo, nuka rin ko, at yung tao nga nang may kibat, dindandakan daratang king mulo, ikit ko king lubas ko, inya sinalikot ko. Nino'y sinabi king ikalubas ko, nga nang tinutang ng Ginong Diyos, mengan ko king bunga ng dutong abinawal ko keka ane, may kibat yo yung tao. Yung babaeng binye yung akayabe ko, yo'y minye ka na ako king bungo at mengan ko. Yung Ginong Diyos, kitnane kanito yung babae, bakit depatan mo yung atikan yan? May kibat yo yung babae, yung ubingan liling ng nako, inya mengan ko. Yung Ginong Diyos, sinabi na kanito king ubingan, ulining depatan mong yan, misumpa ko ka rin sablang animal, malyap man o matunod, igapang may ngatyan mo, at kingalikabok ka mga biyayan, kingkekabaning biye mo. Ibili ko yung pamikasama, pilatan mo ang poning babae, pilataning palipi mo ang poning palipino, yo panasakitan ako, kimbuntok mo, at iko, panasakitan mi king sakong no. Ing tao inaus ning Evo, ing asawa no. Huling yo, ing imaro, ding sablang mabie. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Iko ing dangalan ning balayan mi. Ikay dangalaning balayan ni. Anako, miyabyeke ko ing bendisyon, ning kakatas-katasan na Diyos. Bendisyonano kang maigit ka rin sablang babae ning yato. Puryan niya ing Ginoo, ing Diyos alina lang, king pano ang pong yato. Ikay dangalaning balayan ni. E malyaring makalingon kapilan man ka rin tao, ing kapanagingan mo king Diyos, neng gaganakan do ing upaya ning Diyos. Ikay dangalaning balayan ni. Parangalan tayo po'y maya pabalita. Luan ka, O Birhen Maria, kaya ka mga intulid in sablang kapurian, kaya kaya may bayit ing aldo ng katuliran, ni Kristo. Ing Ginoo mantabi kay kayo, At kekan timurin. pamamasa king may pabalita agpangkang sanwan. Ligaya keka o Ginoo. King lelening krus,
At ilo pa katalakad di Imana, ating kapatid ng babaeng Imana. Mariang asawa ng Cleopas, ampo ni Mariang Tubo Magdala. Inyong Yesus, ikit ni Imana, ating alagad apakamala na, makatalakad la ka rin. Nganak ang Imana, babae, o yan, inganak mo. At kingalagad na, ngana, o yan, ima mo. Manibat king orasita, inampunin ng alagad, king pi bale-balena. Ing mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kero, O Kristo, makiramdam tamo po king humilyo. Mayroon pong isang advertisement noon dito sa Pilipinas. Isang foreigner, mukhang Caucasian, so siguro Amerikano, ang parang sumama sa isang outing na mga kakilala niya na pumunta sa isang magandang lugar dito sa Pilipinas at nung nakahanda na yung pagkain, sabi ng isang matanda, yung nanay, sabi niya, anak, sabi niya doon sa foreigner, kain na, sabi niya. At sabi ng foreigner, here in the Philippines, nga na, you just won't see beautiful places, but everyone is your mother, is your father, your kuya and ate, tito and tita. O nga naman, no? Dito sa Pilipinas, sige niyo po how we address one another, di ba? Pag matanda, inda. Pag matandang babae, inda. Pag matandang lalaki, tatang. Kahit hindi mo naman siya tatay, kahit hindi mo naman siya nanay, pero tatawagin mo siyang inda, nanay. O kaya naman dito, pag nagtitinda, pag bumibili ka sa mga hardware, dati-rati, tawag sa akin, pogi. Sabi niya, ngayon hindi na bap. Naging bapa na ako, talagang mukha na akong bapa. Tito, no? Ganito tayo, no? Pag medyo mas nakatanda naman tonte, kuya, ate, kuya, pabili naman yan. No? Ate, magkano ba to? Ganyan tayo sa Pilipinas. Parang isang pamilya lang tayo. Na ang nakakatanda, we can relate to them as our mothers, as our fathers. Yung mas makatatandang parang kapatid, kuya, ayan. Ang kultura ng Kristiyano ay ganun. Ang kultura ng Kristyanismo ay iisang pamilya lang tayo. At yun doon tayo dinadala ng simbahan. That we are all brothers and sisters. O nga naman, sa pagkabinyag natin, tayo nabilang sa pamilya ng Diyos. Kaya dapat makita natin sa isa't isa na tayo magkakapatid. Magkakapatid sa pananampalataya. Sa ganyang tingin, doon natin nakikita kung bakit si Maria ay tinawag nating nanay or ina. Ina siya sa atin. Yung mga alagad, nung buhay pa sila, nung buhay pa magkakasama ng kasama ang mahal na Birhen, parang ang tingin ko kasi ako pag meron akong barkada, close din ako sa mga magulang ng barkada ko Nanay din ang tawag ko At ang kalinga ng nanay ng kaibigan ko, ganun ang kalinga sa aming magkakaibigan. At sa aking imagination, ganito ang mahal na Birhen sa mga alagad nung magkakasama pa sila. At even nung wala na yung Panginoon, nung Pentecost Day, at dumapo yung Banal na Espiritu, Mama Mary was there with the apostles. At ano nga bang ginagawa ng isang nanay kundi tinitignan ng pangangailangan kung anong may tutulong niya sa kanyang mga anak. At ito naman ang parang nasa ugali ng mahal na Birhen. Parang she became a mother to Elizabeth. Nang buntis si Elizabeth, siyang kumalinga, nawalan ng alak yung mga kinakasal, parang nanay siyang very thoughtful para tumulong para magpatuloy ang pagdiriwang. No? Nilapit sa Panginoon ang pangangailangan nitong mga kinasal without saying anything. No?
Hindi naman sila humingi ng tulong kay Mama Mary, pero Mama Mary took the initiative para tulungan. Kaya ito yung makikita natin sa Mahal na Birhen. You can identify or relate siguro sa kanya bilang nanay natin dahil tayo mga kaibigan ng kanyang anak. Kaya yung pagiging nanay niya ay mas malapit sa ating karanasan. Gayong tayo'y dikit sa kanyang anak na si Jesus. Lalo na sa ating ebanghelyo ngayon, ito rin ang parang doon tayo dinadala ng Panginoon. Doon sa krus, ito yung habilin niya sa kanyang nanay. Babae, ayan ang anak mo. Para ang Panginoong Jesucristo, binigay niya ang kanyang nanay para hindi lang niya sarilinin, kundi maging nanay din ng kanyang mga close sa kanya. Ang mga alagad na dito, kinakatawan ni Saint John dito. At si Saint John, at dinugtungan pa ng Panginoon, sabi niya kay Saint John, ayan ang nanay mo, ayan ang ina mo. Kaya ultimo yung Panginoon mismo, nasa isipan niya na itong kanyang iiwanang grupo ay magtuloy niya bilang isang pamilya. At ang kanyang nanay binibigay niya bilang maging nanay din nila. At alam niyo, pag napapag-usapan itong nanay, pagkananay ng Mahal na Birhen, hindi pwedeng hindi rin sumagi sa aking isipan ang ina ng Katipunero. Alam niyo po ba kung sino ang ina ng Katipunero? Ina ng Balintawak. Si Tandang Sora, Melchora Aquino. Sa mga bayani natin, siyang hindi ko makakalimutan, no? Kahit bata pa lang ako na tinuturo sa amin sa eskwelahan. Kasi hindi naman niya mga anak yung mga Katipuneros. Actually, mga 6 yata yung anak niya na by blood. Pero yung mga Katipuneros, hindi naman kamag-anak. Pero tinuro niya mga anak, yung mga Katipuneros. Sina Andres Bonifacio. At kapag mayroong may sugat sa kanila, siyang kumakalingap. Kasi meron siyang tindahan, siyang nagpapakain, tapos siyang nagbibigay ng payo, gayong siyang nakakatanda. At higit sa lahat, kasi very Catholic si Tandang Sora, pinagdarasal yung mga Katipunero. Parang nakikita ko yung papel ng Mahal na Birhen sa kanya. Ganon din ang Mahal na Birhen sa atin. Tayo bilang mga anak niya, siyang unang nag-aalala sa ating kalagayan. Lalo na pag tayo nakakalimot sa Diyos. Just look at the apparitions. Ang mga apparition, kung minsan pare-pareho yung mga tema na magbalik loob sa Diyos, magsisi, do penance. Yan. Kaya ito pong ating pinagdiriwang ngayon, kahit hindi pa dineklara ng Vatican itong title ng Mahal na Birhen, sinasabuhay na ng lahat ng mga Katoliko. Sa matagal ng panahon, ang turing sa Mahal na Birhen ay isang nanay, isang ina. Kaya ito pong pagdiriwang natin ngayon, parang formality sake lang na siya ang ina ng simbahan, ina ng banal na bayan ng Diyos. Hindi naman lahat ng mga ina ay sinisilang, sabi nga, hindi tayo lahat ng mga nanay sinisilang kanilang mga anak dito sa puwerta. Yung iba, sabi nila, sinisilang sa puso. Lalo na yung mga ampon. Hindi sinilang doon by blood, pero pagtatanungin mo yung mga nanay na nagampon, sasabihin, isinilang kita anak sa aking puso. At siguro ito ang Mahal na Birhen. By blood, hindi tayo pinanganak, hindi tayo sinilang, pero ipinanganak niya tayo sa kanyang puso. Hindi dahil ipinanganak niya ang simbahan, kaya nanay siya, kundi
babalikan ko ulit yung kay Tandang Sora. Nanay siya ng simbahan kasi ganun siyang mapagkalinga at mapag-aruga. Magpahanggang ngayon. Amen. Ngayon po yung ating dulog sa Panginoon ang ating mga kahilingan, tayong lahat na patuloy na kinakalinga ng nanay nating nasa langit, ang mahal na Birhen, ang nanay ng banal na bayan ng Diyos. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Bani in Diyos, mantabay aking papo, king kay katamong arsobispo, kura paroko, at karin diakono, king karenang kasuywan, manalangin tamo king ginom. Bani in Diyos, mantabayo, karin sablang kristyano, king karelang pamipatutuking maya pabalita, manalangin tamo king ginom. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Bani in Diyos, mantabayo, karin pamuntok din bansa, king karelang desisyon at dapat manalangin tamong king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ban in Diyos, mantabeyo, kaya katamong sa asambangeni, kaya tiking kaya katamong pangatalatuki ang pangituburan, manalangin tamong king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ban in Diyos, mantabeyo, karin sablang miyang unabye, king karelang biye, kagum ng Kristo, manggaman king alanganggo, manalangin tamong king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. O Ginong Diyos, pagmasusyan miya, ing upayan ng kirang grasya, king una Birhen Maria, ing indu ning banal na kapulungan. Palalaman mo, ing kaya kaming lugod kaya ka, at para karingaliwa, kabang pagdulapan minggawan, lalong ganap, ing kaburian mo. Itiyadon mi, kapamilatan ng Kristong, ginumi. Amen. Dito pong makasadyang mag-operta, lakad na lahat, magpapong libutan. Manalangin kay pakamalang kapatad, banitin kay katamong daon, matanggap yara pa ng Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan na saning ginuiting daon karin gamat mo, kaya kapuri at ikaligayan in kayang lagyo, kaya katamoy ka sa plala at king mabilog ng Santa Iglesia. Ipa, tanggapan mo lareting ayin mi, at gawan mo lang sakramento ng pangakabos mi. King kapamilataning upaya na, palablaban mo la, ring puso mi, king lugod ng Nuana Birhen Maria, induning banal na kapulungan,
At gawan mo kaming malapit kaya, king pamakira kemi, king makakabos ng dapat ning anak mo. Itihadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kay kayo, At kaya kan tumuri. yat nayo orem puso yo. Kayat nanong king Pasalamatan tayong ginuwa Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunay pin karapat dapat at matuli, ding purian at pasalamatan da ka, kapilan man at nuka rin man, hoy pa Diyos sa malugod at maganaka. Ampat king pamamilatan ng anghel, tinggap na ning na birhen, hingamano mo, king kalinisan ng puso na, at pengagline king birhen ng sepupunan. Ulinit tameging indune, ning miglalang na, waganing kamumulan, ning banala kapulungan. Makatalakad dalam na ning krus, pauli ning panabili ning lugod ning anak na, meging indure ding sablang tao, may bait ibat king kamatayan ng Kristo, para king biyangalanganga. Pakyagom nala ring panalangin na, karing panigapu ring apostol, kabang abebe ring paninayan, ing pamanipan ning espiritu mo. Ulinita meging ganap ning larawan, ampon pilimbawanan ning banal kapulungan ama na langin. Miyuli na king ligaya banwa, nilingapan ni pamurin, ing maglakbe banal kapulungan, kambi ning lugod ning meto nga hindu. Babanten ni king panyulong na ang ganapot ang ingaldo ning ginu, sundagya king ligaya. Nulinita kambi ning anghel ang pambanal, daralit mi ing ligaya mo. Diyos may Tunay kaping banaloy pa, ikaying panibataning sablang kabanalan, kuninita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo, ban para kaya kami malyalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang lu, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapit, pe pasalamat siya kaya ka. Pira, binyene ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya itikongan at kananya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanyan mo naman kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pe pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na tanggapan niya itikongan, minam ko kaniti. Itiin kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bay talang hanggang tipan. Namibubu para kaya kaya't para karing sablang tao, ban kaya tami patawaran na ring kasalanan. Datan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatay na pamanyabli na may biyaning anak mo, darami kaya kay ting tinapin, ing biyat ing kalis, ing kaligtasan. Naiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban, sumuyo kaya ka. Mapangbabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulop, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu.
Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, kimeto yatub, ban may ganap kinugud, kambi ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pari. Ganaka mula naman di kapatad ming pepainawan at maninayang sibling miye, ading sablang mayang unabye, tanggapan mo sana kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat, magkamit king biyalang angga. Ban kaya biyan ng Maria, imbirhendo ng Diyos, kambi ng San Jose, aking esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian. Ing kaya kabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambiyan at kaya, ipang mayupahing tutub, kagumning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alangangga. Ngayon manalang tamit mong kapadiling at lugod, king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katam. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawin mi, bangking kasawpan ni kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Ay mo, sana babalikdan, di kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantianan ni kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabi, sana kapilan man kaya At kayo. kaya kang timurin. Di ba may kakapatid, may pupugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan kaya kayo nga. Cordero
kapayapaan, ibigay mo kay kami ing kapayapaan, ibigay mo ing kapayapaan, ibigay mo kay kami ing kapayapaan, ibigay mo ing kapayapaan. Ning malugod at maganakatang Ginom, ing kordero ning Diyos, sa minalako king kasalanan ning yato, natang makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ay kumatampang matampang tanggap tanggap kero, dapat ikas may nga mano mo, pumayap na mo.
Manalangin tamo. Oy pa, kaniting sakramento, tinggap ning pangako ning pangakabos ampon biye. Ipanigapumi, king kapamilatan ding panalangin ning Birhen na Hindu, ing banal na kapulungan mo, ipasyag na sana karing sablang bansa, ing may pabalita, at king kapamilatan ning upaya ning banal espiritu, mirasya ang gana king sikote ning yato. Itihadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Sa pangalan lang po, bukas, hapon po yung misa, pero hindi po dito. Pasyal na lang kayo sa, sa San Antonio, no, para sa third Novena Mass. No? Doon lang po tayo magkikita. Kaya lang 6 p.m. yung Mass sa San Antonio, sa bagong chapel. No? Para mayroon pambayad sa kuryente si Jonathan. Kasi naka-air condition. No? At pag nagsimba po kayo doon, mag-donate kayo ng tigpa 500. Kasi 26,000 na tayong kuryente nila monthly. Kasi naka-aircon. Anyway po bukas, walang misang dito. Punta po tayo sa San Antonio Chapel. Okay. Ang ginawa man tabi kay kayo, At kaya ang timurin. ido ko yung larimbuntok yu at maniga po king bendisyon ng Diyos. Ing Diyos sa malugod at may bisang mangatbos king katawan, king kapamilatan ng anak, abait ning Nuana Birhen Maria, papangintuliran na kay sana, king labis-labis, a bendisyon na. Amen. Amen. Kamtan nyo sana, king sablang pinandit, ampon numan ka rin, ing pamanampon ning Nuana Birhen, ngayon king kapamilatana, pengintuliran niyang tinggap, ing mismong panibatan ning biye. Amen. Kayong sablang mitipon keti, kaniting kayaldawan, bayong pagmasusyan, ing kabigaga na kana, kambi ning miyubo yung debosyon, mantabi sana kaya kayong tula, ampong kapayapan, apapangaytulid kaya kayo, king ablas karimbanwa. Amen. At bendisyonan na kayo ng Diyos, alubos mayupaya, ing ipa, amponing anak, amponing banal espiritu, mantabi, ampon manatili kaya kayo manggaman, king alanganga. Amen. May yarinig kaya katang kapag masusyan, o may tanang may kakalugod. Salamat, King Diyos.